Tinanggap naman ng 174 na kwalipikadong octogenarians at nonagenarians sa bayan ng Mangaldan ang TIG-10,000 pesos na cash assistance mula sa National Commission of Senior Citizens Regional Office 1. Kabuuang 1.74 million pesos ang ipinamahagi bilang bahagi ng pagpapatupad ng Republic Act No. 11982 o ang Expanded Centenarian Act. Kinilala ng lokal na pamahalaan ng suporta ng NCSC na layuning ang palakasin ang pangangalaga at pagbibigay tulong sa mga nakatatanda sa bayan. Ayon sa Office for Senior Citizens Affairs, mga senior citizen na umabot sa edad na 80, 85, 90 at 95 mula March 17 hanggang June 30, 2024 ang benepisyaryo ngayong taon. Ang mga benepisyaryo naman ay umabot sa mga nasabing edad ngayong taon ay umabot sa nasabing edad mula Abril hanggang Hunyo. Target naman na maipamahagi na ngayong Disyembre ang natitirang ayuda sa mga kwalipikadong benepisyaryo mula Hulyo hanggang Disyembre 2024 at 2025. IFM News. IFM News. IFM News.